Okay, so for the continuation of our discussion for the network address translation configuration or the NAT, so let us now proceed with number three. Okay, so again, we're done with the static translation, which is one-to-one, and then yung number two naman natin, we have the port address translation, which is also one-to-one, using port 80, or this is also known as the port forwarding, okay, under ng static translation. Now, for number three, we have the not overload translation or ito rin yung tinatawag rin natin nga na port address translation din, pero overload naman siya. Okay? So, as you can see, di ba meron tayong isa pang host dito, which is yung PC2. So, ang gagawin daw natin ngayon dito is, ang gusto raw natin mangyari is etong 10.0.0.100 natin ay mai-convert din natin, okay, into public IP address. So every time daw nalalabas or ko-connect outside the network or to the internet, etong host natin na to, ay maita-translate din siya into public. Or let's say sabihin natin na any IP addresses or any private IP addresses na nag-start ng 10, ang gusto natin mangyari ay makakalabas sila kay network. Okay? So ito na yung sinasabi natin na multiple hosts. Okay, pwedeng makakonect kay internet using single IP addresses. So, ito nga yun, yung 209.165.100.30. Okay, so ang mangyari ngayon, again, ang gusto nating gawin is i-permit natin lahat ng mga private IP addresses natin na nag-start ng 10 na makalabas kay internet, okay, or makakonect kay internet. So, yun yung gagawin natin ngayon. Okay, so using, of course, the school router natin. So, balik tayo dyan. Okay, and again, hindi na natin kailangan gawin yung IP NAT inside and IP NAT outside kasi nagawa na rin natin siya kanina. Okay, but then again, yan yung sabi natin, kung gusto nyong ulitin, pwede naman. Wala namang magiging kaso yon. Okay? So, ang first na kailangan natin gawin is mag-create ng access list. Bakit? Kasi ang gusto nga natin mangyari is i-permit, okay, lahat ng IP addresses natin na under ng 10.0.0 or yung nag-start ng 10. Okay, gano'n na lang. Okay? So, pinakauna natin, of course, is access list. And let's say gamitin natin is 22, for example. Access list 22 and then permit. So, sino ba yung ipipermit natin? So, tingnan natin ngayon. So, address match. Okay, so pwedeng any or pwedeng specific host. Okay, so ang gusto nga natin mangyari is yung eto. Okay, yung 10.0 or any IP address nga nag-start ng 10.0.0. Okay, so ilagay natin dito is 10.0.0. Okay, and then mag-question mark tayo and then yung wildcard bits natin. Since /24 yung network natin dito, so alam na natin 32550. So kukunin natin yung wildcard niya. Okay, so we have 0.0.0.55. Okay, so ang mangyari dyan, any number, okay na, or any IP address na mag-start ng 10, okay, so basta mag-match ngayon dito sa range natin na to, pasok sa kanya. Okay, or makakakonect siya kay internet. Okay, so tingnan natin ngayon kung ano yung kasunod. So, wala na. Okay, so we're done with the access list. And again, we have what we call the implicit, okay, deny. Okay, na ibig sabihin, yung wala rito sa access list natin, automatic denied. Okay, so next na gagawin natin ngayon is, ayun na, network address translation na tayo. So, yung pag-implement ng access list, alam nyo na yan. Okay, kung saan dapat interface mga ganun. So, hindi natin siya gawin. So, ito lang muna. Okay, so now we have IP NAT inside. Okay, then tingnan natin kung ano yung mga pwede nating gamitin. Okay, so source pala and then question mark. So nakita natin, 'di ba, static. Ito na yung ginawa natin kanina and at the same time meron na tayong list. Okay, so again, nag-create tayo ng access list, 'di ba, which is 22 yung ginamit natin. And then pinormit nga natin yung 10.0.0.0. So ngayon, hindi na static ang gagamitin natin kundi list. Okay? So, kasi manggagaling daw yung mga ipi-permit natin dito inside, okay, nung ano natin, nung network natin or private network natin kay access list na ginawa natin. Okay, so kaya source list na tayo and of course, susunod na natin dyan kung number or word yung ginamit natin. Since ginamit natin is 22, so kaya 22 yung ilalagay natin dito.
So IP NAT inside source list and then 22 and then tingnan natin kung ano pa yung kasunod natin. Okay, so nakita natin dyan, meron tayong interface at meron tayong pool. Okay, so hindi natin gagamitin yung pool kasi hindi naman tayo nag-create ng access list na pool, di ba? Or wala tayong pool na kin-create. So kaya ibig sabihin, interface tayo ngayon. Okay, type lang natin dyan interface and then next, ano raw yung kasunod? Okay, so pwedeng Ethernet, fast Ethernet, gigabit Ethernet, or serial interface. Okay, so ang gagamitin natin ngayon na interface kung saan siya ngayon lalabas para ma-connect. Okay? So nakita natin, 'di ba? Para maka-connect outside the network etong network address natin na 10.0.0. So dito siya ngayon kay serial interface. Okay? So kaya ita-type natin ngayon is serial 0/0/1. Okay? So IP NAT inside source list and then 22 interface serial 001. So tingnan natin ngayon kung ano pa yung pwede natin isunod. Okay, so yan na. Overload. Kasi bakit overload? So overload and address translation. So kasi ang gagawin nga natin, kumbaga more than or many, okay, many IP addresses yung ita-translate natin sa kanya. So ibig sabihin, lalagyan natin siya ngayon ng overload. Okay, kasi nga not overload yung ginagawa natin. Okay, then, enter lang. Okay, so ayan na ngayon yung command na ginamit natin. So first na ginawa natin is nag-create tayo ng access list. Okay, so ang ginawa nga natin is access list 22 permit 10.0.0.0 space wildcard mask which is /24 tayo kaya 0.0.0.255. Okay, then IP NAT inside the source and then list 22 interface serial 001 kung saan siya lalabas or parang kumbaga parang magiging exit interface niya and then overload of course. Okay? So that's it. And pwede na natin ngayong itry kung makaka-connect na ba outside ngayon etong si 10.0.0.100. So let's say ipiping niya ngayon si 192.168.1.100. Okay, so punta tayo ng command prompt and then ping 192.168.1.100. Okay, so nakita natin, naka-connect siya. Okay, na-ping niya ngayon si 10.0, si 192.168.1.100. Okay, so na-ping siya ni 10.0.0.100. So ngayon, tingnan natin yung naging address translation niya. Okay, so Control Z lang and then show IP NAT translations. Okay, so nakita natin ICMP, di ba kasi ang ICMP yan yung ping natin na tinutukoy. So ngayon, ang nag-ping daw yung inside local natin si 10.0.0.100 and then translate siya ngayon into 209.165.100.30. Okay, then nakita natin ang pining niya is si 192.168.1.100. So yan yung outside local niya and then outside global, yun pa rin, pareho. Okay, so same pa rin yung nakikita natin yung yung 192.168.100 kasi nga wala pa tayong NAT na ginagawa rito kay home na router. So another, gaya ng sabi natin kanina, 'di ba? Pinermit natin yung lahat ng ano natin na nag-start ng 10.0.0. So lahat ng IP addresses na 'yan, pwede silang makalabas. Okay, outside ng network natin kasi ita-translate siya dito sa public IP na inassign natin sa kanya. So let's say kunyari sa 10.0.100 gawin natin, let's say kunyari 150. Okay, so tingnan natin kung mapiping din niya si 100. Okay, so arrow up ko lang. So, ping.192.168.1.100. Okay, so nakita natin, ayan, na-ping din niya. Okay, so binago natin yung IP address niya. Ginawa natin tong .150. So, gawin natin 150 para hindi tayo malito. Okay, so 150. So, tingnan natin ulit yung naging network address translation natin. So, nakita natin, ayan na siya. Okay, 150. Okay, 10.0.0.150 and then, tinranslate niya into 209.165.100.
Okay, so kahit binago natin siya from .100, so ginawa natin .150, nakakonect pa rin siya. Okay, so ngayon kung magkaroon man tayo ng another PC, so kunyari maglagay tayo ng isa pang PC sa kanya. Okay, then ayan, so lagay tayo. So tingnan natin kung makaka-connect din siya. So dapat maka-connect din siya kasi pinermit or inallow natin siya. Okay, then IP configuration, then let's say 10.0. 10.0.0. Let's say 44. Okay, so yan na lang. And then tatlong 255.0, and of course yung default gateway natin 10.0.0.1. Okay. So, tingnan natin kung mapiping din niya etong kabila na network natin. So, let's say ping .192.168.1.100. Okay, so nakaka-connect din siya. Okay, connect din siya doon sa kabilang network natin. And of course, nata-translate din siya. So, tingnan natin dito. Show IP translation. So, eto na siya. Okay, yung .44 natin, so nata-translate na rin siya papunta dun sa public IP natin na 209.165.100. Okay, so ayan na yon yung number 3 natin, which is yung NAT overload translation nga natin, which is also the port address translation. Okay, so let us continue with number 4. We have the dynamic NAT translation or dynamic address translation. Okay, so again, etong ginawa natin, we're done with 1, 2, and 3. So hindi pa siya yung actual talaga, okay, or real scenario kumbaga ng setup ng isang network. Bakit? Kasi etong isang router natin, which is yung home router nga natin, ay hindi pa nakakapag-translate, okay? Or wala pa yung tinatawag natin na NAT. Okay, so hindi pa natin masasabi na this is the real scenario nga. Now, dito sa number 4 naman, so ang gagawin naman natin is mag-create naman tayo ng NAT pool. So, ang gusto natin mangyari, lahat ng mga IP addresses din natin dito sa private network natin ng home router nga natin ay makakonect din outside, okay, or makakonect din kay internet. And ang gagawin din natin, gagamit din tayo ng public IP address sa kanya. And this time, so may range na tayo ng public IP addresses. So sabihin natin kunyari dito sa home router mo or dito sa private mo na to, meron kang konting business or small business and medyo afford mo, okay, yung maraming public IP addresses, parang ganon. So nagkaroon ka ng range ng 17 to 24. O, ibig sabihin, 209.165.100.17 hanggang 24 yung public IP address na meron ka. So ngayon, ang question nga natin dito is, alin yung gagamitin na public IP every time na merong lalabas or merong kukonect kay internet. Okay, so hindi na natin kailangan problemahin yon, hindi na natin kailangan isipin kasi gagawin natin ngayon is dynamic translation. Ibig sabihin, si router na yung bahala kung anong public IP yung gagamitin niya. Okay, every time na merong kukonect nga outside, okay, or papunta doon kay internet. So now, proceed tayo with the home router. Okay, so same then. Kung ano yung ginawa natin kanina, okay, so first step is to identify which is which interface faces the WAN and faces the LAN. Okay, so nakita natin yung serial 000 faces the WAN. So ibig sabihin, by the way, before we proceed that, so ayusin pala muna natin. Since nandito na tayo kay home router, so ang magiging outside or inside local na natin to, and then outside global, and then eto na ngayon yung magiging outside global natin, and this one, eto yung magiging inside global natin. So outside global and then outside local. Okay, kasi nandito na tayo ngayon kay home router. Okay, so para lang hindi tayo malito. So kumbaga inside local ni home router, eto. Okay, then outside global niya, eto, yung mga IP addresses natin dito, nagre-range nga ng 17 to 24. Okay, so eto na ngayon yung labas or yung outside na. Okay, so now, punta tayo ng int s0/0. Okay, enter. Okay, then eto ngayon ang magiging IP NAT outside natin. So, ito nga yung nagkakaroon ng confusion, di ba? Kasi nga inside global yung nakalagay. So, when you say inside lang kasi, ibig sabihin nandito tayo kay home router. So, inside ni home router yung tinutukoy natin. Okay, pero etong serial interface natin na to, siya yung ko-connect ngayon outside.
Okay, so kaya siya yung gagawin natin na IP NAT outside. Okay, so pwede rin IP NAT out lang. Pwede na yun. Short for outside. Okay, then the other one in F0/0. So ito rin kasi yung ginamit natin na interface. So siya naman yung magiging IP NAT inside natin. Okay? So, ayan. So, ito na yung first step natin. So, again, isang beses lang naman natin siyang ginagawa. So, kapag meron tayong changes na gagawin or mag-add or kung ano man yung gagawin natin, so, hindi na natin kailangang ulitin tong dalawa na to. Okay? So, we're done with the first step. So, pwede tayong mag-exit. Okay? Or pwede rin hindi. Diretso na. So, nasa sa atin yon. So, first step na kailangan natin gawin ulit is to create an access list. Bakit? Kasi nga, ang gusto natin mangyari is ipa-permit din natin lahat ng mga 192.168.1 okay, .0 na IP addresses okay, na makakonect din kay internet. So, kaya create na tayo ng access list and then let's say 10 naman yung gamitin natin sa kanya. Okay, then sabi niya, kung ano ba yung gagawin natin, kung i-permit ba, i-deny or whatsoever. So, syempre, permit yung gagawin natin kasi nga gusto nating maka-connect lahat kay internet, itong network natin na to. And after that, so ano raw yung address, okay? So, pwedeng any or pwedeng host or specific host or yung mismong network address niya. So, kailangan natin is 192.168.1.0 and then yung wildcard mask natin since /24 siya, so kaya meron tayong tatlong 0.255. So, again, 192.168.1, imamatch niya yung tatlong octet na yung first 3 octet natin and then yung last octet natin, any na yan kasi naka 255 na tayo rito. Okay? Then, after that, enter lang. Okay, so that is the first command na kailangan natin gawin to create an access list. Okay, then, next naman natin is to create a NAT pool. Okay, NAT pool naman yung i-create natin. Bakit natin kailangan mag-create ng NAT pool? Kasi nga, ang range ng IP addresses natin or public IP address natin ay from .17 hanggang .24. Okay, so marami kumbaga yung options natin. So kaya kailangan nating mag-create ng NAT pool. Okay, na diyan natin huhugutin kumbaga yung mga public IP addresses na gagamitin ni router para i-translate yung mga private IP addresses natin. Okay, so ano yung kailangan natin gawin? So IP NAT. Okay, then kapag nag-question mark tayo, so makikita natin dyan pwedeng inside, outside, or full. So ano ba yung kailangan natin? Full. Okay? Pag nag-question mark tayo, yung word or yung full name na gusto natin gamitin. So let's say ang gusto kong gamitin ay, let's say, my home na lang. Okay, so my home. And then makikita natin dyan yung starting IP address. Okay, so ano daw yung gagamitin natin? So ang start natin ay 209.165.100.17. So, ito yan, yung first sa range natin. And then, kung titingnan natin, kailangan din daw natin ng ending IP address. Okay, so, ibig sabihin, yung 24. So, we have 209.165.100.24. So, that is the ending IP address natin. So, tingnan natin kung ano raw yung next na pwedeng gawin natin or command. So, net mask. Okay, so kailangan daw natin yung subnet mask niya. So, i-type lang natin net mask. So, kailangan din yung command net mask. And then, kung ano yung subnet mask natin. So, /28 tayo. So, we have 255.255.255.240. Okay, so yan ngayon yung net mask natin. Okay, so after ng net mask natin, so ano rin yung kasunod? Wala na. Okay, so that's it. So, yan na yung command natin. Okay, so nag-create na tayo ngayon, IP NAT pool, and then my home 209.165.100.17 up to 2, mali pala yung ano natin. Mali yung isa, 206 yung na ano natin. Kaya pala merong full name mask and then 2 small should be at least ganito ganyan. Okay, so start yung end natin ay different subnet. So, ulitin natin. Okay, so arrow up ko lang. Sorry, hindi ko napansin. Yung 206 gagawin kong 209. Okay, so ayan na, IP NAT pool, my home, 209.165.100.17 up to 209.165.100.24. Then net mask natin, 255.255.255.240. And then enter. So ayan na siya. Okay, so ito na yan ha, yung buo. Hindi yung isa, mali yung typo error tayo rito. 209 dapat.
Okay, so IP NAT pool my home 209.165.100.17 and then 209.165.100.24 yung ending IP address natin at yung net mask niya. Okay, so nakapag-create na tayo ng access list, nakapag-create na rin tayo ng NAT pool, and then next, implement natin siya. Okay, so IP, oops. Okay, so IP NAT, okay, then inside, of course, and then source, and then list. Okay, so ano yung ano natin, yung list natin. So specify natin kung word ba or yung ginamit natin do sa access list natin. So di ba number yung ginamit natin and 10 yung ginamit natin dito. So recall lang natin, okay, ito siya, access list 10. Okay? And then after that, so ano raw yung next natin? So kung interface or pool. So since nag-create tayo ng NAT pool kanina, kaya gagamitin natin ngayon yung pool. And then ilalagay na natin ngayon yung name na ginamit natin kanina, which is my home. Okay, and then overload. Overload. Okay, so yan na yan. IP NAT inside source list and pool my home overload. Okay, then enter lang. So tapos na. Okay, yung dynamic translation na ginawa natin. So pwede na natin siya ngayong subukan. Okay, so let's say si PC1. Okay, so kukonect siya ngayon dito kay web na lang. Okay, so kukonect siya rito kay UE, Caloocan. Okay, so itatype lang natin ano ba yung public IP niya. So we have 209.165.100.29. Okay, then enter. So nakakonect siya ngayon dito kay 209.165.100.29 which is yung web server nga natin ng UE Caloocan. So tingnan natin ngayon kung nag-translate na siya. Okay, so control C lang ako rito and then show IP NAT translations. Okay, so eto na siya. So nakita natin na yung 192.168.1.110, eto siya. Okay, so tinranslate na siya ngayon into 209.165.100.17 which is nandito rin sa range. Okay, ng public IP addresses natin na nasa loob ng NAT pool natin. Okay? And as you notice, 'di ba nakita natin since nagta-translate din etong school router natin. So nakita natin ang outside local na natin ay 100.29. Okay, so eto 'yan. And then yun na rin yung outside niya. So kumbaga, using the NAT or network address translation, na-hide na rin niya yung real IP address. Okay, nung bawat device natin. So ibig sabihin, hindi natin nakikita si 10.0.0.240. Ang nakikita lang natin ay yung public IP address na meron siya. Okay? So yan naman yung number 4 natin which is yung dynamic address or dynamic translation na using NAT pool. Okay? So ayun na yon yung different scenarios na ginawa natin na network address translations. Okay? So recall lang natin, so kanina ginawa natin, pinakauna is yung static translation, so to all ports nga. So ginawa natin to dito kay UE Caloocan. Okay, so nagkaroon tayo ng static translation which is yung one-to-one. Okay, so all ports, ibig sabihin all services ay allowed, okay, para sa kanya or na ma-access siya. And nagkaroon din tayo ng port forwarding. Okay, so kumbaga yung 10.0.0.250 natin, so in-specify natin port 80 lang. So ito siya, yung port forwarding na ginawa natin. And nagkaroon din tayo ng NAT translation overload. Okay, or for address translation na ginawa rin natin dito kay school, okay, na router. And lastly, yung dynamic translation nga natin using NAT pool na ginawa naman natin dito kay home router. Okay, so yan na yon yung network address translation, okay, or configuration ng NAT na tinutukoy natin. Okay, so again, in real world or in real scenario, so ganyan yung ginagawa ng mga routers natin. Okay, para makakonect tayo kay internet. So whether nasa bahay man tayo, connect tayo kay internet, or whether yung mga company ko connect kay internet, ganun din. Nagkakaroon tayo ng tinatawag natin na network address translation. Okay? So that's it, and I hope na naintindihan nyo kahit papaano yung ano natin, yung lesson natin. Okay? So thank you for listening.